Oh no! Ay, welcome back mga ka-mindset. Ay, pasensya na ha. Nawala niyo akong umiinom. Welcome back mga ka-mindset! So welcome back sa aking channel, Mr. Tagapayo Alejandro here, your teacher / financial advisor, para magbigay na naman sa inyo ng mga tips at mga advices kung saan meron tayong matututunan. At sa aking vlog for today, this vlog is being requested and being asked by my students and some of my co-teachers and as well as my friends kung paano nga ba ako nagsimula sa pagbablog sa YouTube. So, alam ko kukunti pa lang aking mga subscribers pero okay lang yon. At kakasimula ko lang din noong April 2. Pero sa paglipas ng ilang linggo, marami akong bagay na natutunan through research siyempre at sa mga other vloggers. And sa mga, syempre sa mga pagkakamali ko na rin na para sa inyo ay hindi nyo natularan kung magsisimula na kayong mag-vlog sa YouTube. So simulan na natin agad. So what are the 5 easy steps at na kailangan mong isipin at magkaroon bago mag-start sa pagbablog sa YouTube? So let's start. Number 1 is you need to have a content. Yes, content. So anong pinag-uusapan natin pagka-content? Sinasabi natin dito, kailangan mong magkaroon ng sarili mong original niche. Yes, personal vlog, pwedeng travel, pwedeng katulad ng ginagawa ko, education and finances. So maraming klase ng vlog. So it depends sa'yo. Syempre, hanggat maaari ang gagawin mo yung base sa interest mo at yung gusto mo. Para habang nagbablog ka, nag-enjoy ka din. Kailangan umisip ka rin ng malupit pero madaling tandaan na YTC o tinatawag nating YouTube channel na pangalan mo. Syempre, katulad na sa akin, Mr. Tagapayo Alejandro. Syempre, para sa akin unique yon at syempre very catchy din at madaling tandaan. Next will be, kailangan mo ng creation skills and tools. So, ano ba mga sinasabi nating creation skills and tools? Una, kailangan mo ng camera. Syempre naman, ayun ang pinakauna mong basic na kailangan sa pagbablog. Kailangan mong may magre-record, kaya nga tinawag na vlog, diba? Video log. Okay, next. Phone. Syempre yung phone, pwedeng pagsamahin mo na yun, na camera and na phone. Pero yung phone kasi, normally dito ka lang din nag-e-edit ng iyong, as a beginner, dito ka lang din mag-e-edit ng iyong mga vlog. So, syempre, magda-download ka ng iyong video editing. Number 3, kailangan mo ng clear sound mic. Kung mapapansin nyo, yung mga una kong first vlogs, makikita nyo doon, ang ginagamit ko lang ay headset ng camera ko. So, kaya medyo hindi ganong clear yung aking boses dahil yun lang. Pero kailangan mo pa rin mag-invest sa isang magandang mic. So, ngayon, gumagamit na ako ng isang mic condenser para mas maging malinaw yung aking boses. Kapag meron ka na ng mga nito, ang kasunod mong kailangan is yung paggawa ng magandang thumbnails at magandang title. So, ang mapapayo ko lang sa thumbnail, pwede kayo mag-download ng app ng thumbnail maker. Doon, mas madali na lang siyang i-edit para it will not consume too much time. And make sure na yung iyong thumbnail will represent the whole story ng iyong vlog. So, iiwasan mo to sa ginagawa ko before. Ang ginagawa ko is parang clickbait. So, iiwasan nyo yun, guys. So, hindi rin siya maganda. Kasi pag tinignan nyo doon sa analytics nyo, makakita nyo, ang daming nag-click. Pero nung nakita pa lang nila yung kakasimula ng video mo, taliwas dun sa thumbnail, hindi na nila yung papanoorin. And syempre, mamamarkahan ka na ng X na hindi na nila bibisitahin yung channel mo. So, kung gagawin yon, kailangan mo rin ng magandang title. So, ang pinakamagandang recommendation dito is hanggat maaari, 10 words lang yung iyong title. Very catchy and very intriguing. Para at least, doon pa lang sa title, mahook na yung interest ng iyong mga viewers. Next, we have number 3, confidence. Yes, itong para sa akin pinaka-importante na meron ka sa pagbablog. Tiwala sa sarili. Yes, siyempre naman, di ka pwede maging camera shy. Ipopost mo yan, i-upload mo yung mga vlogs mo, huwag ka mahiya, huwag mo sasalirinin, i-share mo yan. The next will be, don't compare. So, syempre, nagsisimula ka pa lang, huwag ka kagad mag-expect na hahataw lahat ng subscriber. Kahit na gawin mo, isend mo lahat ang link sa iyong mga
friends sa FB or yung mga kamag-anak mo. Alam nyo guys, sad but true, pero minsan lalo na sa mga kaibigan, sa unang bagay hindi ka talaga nila susuportahan. So okay lang yun, normal daw yun sa magkakaibigan. At syempre ito pa yung isa kong ipapayo sa'yo, na pag talagang nagtagumpay ka na, papansinin mo, nung nagsisimula ka pa lang, konti lang talaga yung sumusuporta sa'yo. Halos pamilya mo lang o minsan sarili mo lang talaga. Pero tingnan mo, pagka naabot mo na yung tugatog ng tagumpay, dadami bigla yan na sila lahat nagpapalakpakan sa'yo. Yung iba sasabihin pa na isa sa mga tumulong sa'yo, pero hindi naman. So yun yung sinasabi natin guys, na don't compare, and also number 2, sinabay ko na, will be don't give up. So wag kang susuko. Kung mapapansin mo, halos ikaw lang ang nagbibigay ng video mo, okay lang yon. So, and also, wag ka rin ma-discourage kapag mayroong nagbigay ng negative comment although kayang-kaya mong i-delete yan anytime. So, sabi nga ni Kong TV, it is a constructive criticism. Take it as a opinion nila. Syempre, wag ka ma-discourage sa opinion nila. Tatandaan nyo, opinion is just an opinion until you proven it correct. So, syempre, opinion pa rin yun. Pero pag pinatunayan mo na tama sila, tama talaga sila. So, hanggat maaari is gawin mo lang kung ano yung sa tingin mo yung tama at yung ginagawa mo. Push your goals, no? Binibigay naman sa atin ni YouTube is 1 year. 1 year na kung saan kung gusto mong ma-monetize yung channel mo is kailangan mo daw ng 1,000 subscribers, active subscribers and then 4,000 watch hours. So 12 months yon, kung tutusin is madali lang siya, lalo na sabi nga ng ilan sa mga vlogger na nakausap ko, it only take 1 video hit ng vlog mo lang na mag-viral, siguradong madali mo siyang maabot. So huwag ka magtataka kung bakit katulad ngayon ECQ, maraming mga artista at maraming mga personalidad na nag-vlog sila, 1 month pa lang, umaabot na sila ng 10,000, 100,000, minsan million na kagad yung subscribers. Ganun talaga, popular na sila Sabi natin dito, kahit pagsama-samahin mo ni mga kamag-anak mo, it will not create such, di naman lahat, it will not create so much big subscribers na agad, no? It will always depend on your vlogs and contents. Okay, so number 4, kailangan mo rin ng tinatawag na connection. So ano yung unang connection? Connection ng internet. Siyempre naman, paano ka makakapag-upload kung wala kang internet sa bahay? Kailangan mo ng strong internet, lalo na mapapayo ko guys, no? Kailangan kasi ang mga ina-upload natin is high definition or high quality. Ang resolution na recommended is 1080 yung resolution ng iyong uploaded video para maging quality siya. Next, kailangan mo rin ng tinatawag na strong community. So, yung strong community na to, katulad ko, meron na akong existing FB page. So, sa FB page ko, meron ng mga followers doon. Nagkaroon ka na ng tinatawag na community. Kung sino yung mga nagko-comment dyan, syempre naman mag-reply ka. Hanggat maaari, give them a heart. And then also, mag-appreciate mo yung kinoment nila doon. Whether good or bad, i-appreciate mo pa din. And katulad ng ginawa ko last time, meron nag-comment sa aking Facebook vlog. Ito siya. Is hanggang ngayon, ginagawa ko pa rin yung mga request ng aking mga viewers. So, may nag-request ng tungkol sa love life hacks. So, ginawa ko siya. Not once, but twice, Actually, pangatlo na yata, Pero, yun pa din, fall in love with your audience and do not just fall in love with your content. So, I'm planning to build a community na kung saan for every YouTube beginners is matutulungan sila with the following tips and guides kung paano sila at maiwasan din na nila yung mga normal na pagkakamali. Last but not the least is kailangan mo na tinatawag na consistency. Yan na to, yung sinasabi nila na kailangan tuloy-tuloy. So hanggat maaari, ang pinaka-recommended is mag-post ka ng vlog 3 times a week. So when 3 times a week, at least how many yon? For 1 month. So at least in a month, makapag-release ka ng hindi bababa sa 12 vlogs in 1 month. So in that way, yung viewers mo hindi yung matetenga. Kasi kapag napansin na ng mga subscribers mo na wala ka ng pinopost na video, akala nila dormant na yung channel mo, wala na, mag-unsubscribe pa yung mga yan. And syempre, pati ikaw mawawalan ka na rin ng gana. So guys, shout out nga pala sa aking mga
new friends mula sa YouTube community. Ito sila lahat. Ayan, nakikita nyo dyan. And also, I want to shout out this professionals na nag-approach sa akin professionally sa aming FB page, Success Mindset. Ito sila. Pinopromote ko sila dahil sa kanilang professional way of seeking us. So, ayan din guys. So, kung mayroon kang gusto pang malaman, please comment down below regarding this topic at kung ano pang topic ang gusto mong i-share ko sa'yo. And also, please subscribe and please hit the notification bell. And please subscribe to my channel and hit that notification bell para lagi kang updated sa aking mga vlogs. And also, like this video kung nagustuhan mo at i-share mo na rin sa mga kilala mo gustong mag-start ng kanilang vlogging sa YouTube. And that's it guys. God bless.